Hey, mustamos mga dong mga day. Welcome back to my channel. So ngayon, gagawa tayo na photoshoot dito lang sa loob ng bahay kasi alam naman natin sa panahon ngayon na hindi na tayo makakaalis basta-basta o hindi na tayo makakalabas ng bahay dahil sa COVID-19. Kaya naisipan kong gumawa na lang na magpo-photoshoot na lang kami ng mga anak ko. Sila yung gagawin natin model ngayon. Kung ano lang makikita natin ng mga props dito sa bahay, yan ang gamitin natin. So, watch this! Ang una nating gawin ay maglagay kayo ng mga picture sa flash drive tsaka i-ano nyo sa TV. I-transfer nyo sa TV. Kagaya niyan. Hands, smile na. Look at me. Tuturuan ko muna mag-close na. Ang second set natin ay ito. Tumadakon, nilapag ko lang dito tsaka yung mga bulaklak para kunyari nasa ano tayo sa outdoor tayo, yung parang mga garden. Model natin ay si Ivana. Come here pa na. Let's go. Happy. Look at the flowers. Smell the flowers. Smell the flowers. Kuya, nasa pa pa? Close your eyes. Open your eyes, please. Close your eyes. Nice. Many hand like model. 1, 2, 3, 4. Check. 1, 2, 3, 4. Okay? Okay. 1, 2, 3.
meron kayong mga aquarium, pwede nyo siyang gamitin. Tsaka gamit natin yung CD. Pakita natin. Nako, dyan ka. So gagawa tayo ngayon na parang nasa forest. So yung ating model, ating paghuhubarin. Gagamit tayo ng props. Kung meron kayong mga jacket na kagaya nito, pwede nyo gamitin. Watch out.